Good morning guys! Happy Thursday! We are off to Taipei Zoo. Then yung mga kalapit na pasyalan na doon. Let's go! MRT lang ulit kami nila. Kahapon silang napuntahan namin yung Chiang Kai-shek. Tinamad tong isa. Matulog lang maghapon. Bakit nyo yun? Punta rito para matulog. Charot. Let's go! Sorry, sir. Thank you. Daddy, balik ka na. So, dito na tayo sa Taipei Zoo Station. Exit na tayo. So, di ba may calculator pa ako pag nagko-compute ng mga big order. So, ayun nga, nasabi ko kanina wala akong masyadong vlog yung mga dinadaanan namin, yung mga scenery, habang nasa biyahe kami. Kasi habang nasa biyahe is nagsasagot ako ng mga orders. Kailangan, kahit nasa bakasyon ka, trabaho ka rin. Sayang eh, kasi matatambak yung mga sagutin ko, mga re-replyan ko. Eh, baka magalit yung ating mga customer. So, let's go! Balik akong sombrero. May, doon na lang sa kabila. Customer siya. Ito yung store ko kayo. Ayan, pwedeng bus, pwedeng train, pwedeng taxi, kung may budget naman kayo. Pero pag train, pag sa city lang, pwede na mga train guys, hindi malayo sa city. Pero pag mga northeast coast is mga probinsya, na sakyan yung private na lang kayo. How much? How much? No. This one. How much? 300 daw. Ano maganda, daddy? Yung brown? Yung white. White? Ayun. White. With black ribbon. Tapos ito 200 daw. Okay, I will tanggal that. Yung ponytail ko daw. Mukha ko thunder sa yung matatanda na naka-sombrero na ganito, di ba? Mga turista naka-sombrero. So, ayan yung face ko kasi. Sayang. O sige, medyo mainit guys. Pero, ayun, kailangan eh. Sayang ang gluta. Dala pa rin kami ng jacket. So, 200 yen. 200 yen. Nasa Japan. 200 NTD. 400 na. Yung malaki yung ribbon, yung makapalang ribbon, 300. Ribbon lang pinagkaiba eh. Okay na. May shed lang yung face natin at sayang pa masunog. So, ayan, daddy nagtatanggal lang siya ng kanyang jacket. Daming mga bagets. Ayan, nagtutour sila. Meron nga dito nakasabay namin sa airport nung pupunta namin, mga Japanese, siguro mga high school yun, senior high. Sabi ko, grabe nagtutour sila sa ibang bansa. Ang galing. May sila, may pondo sila. Or tawag dito, may panggasto sila para sa ganung trip nila. Kasi isang grupo parang isang section, yung ganun. Mga naka-uniform pa. Saan na ba yun?
Kain muna kami guys. Pagka ano niya, pagkapasok na ng entrance yung mga ano dito, bilihan na ng kudang. So yeah, hindi kasi kami nag-breakfast ng maayos. Hindi kami nakapag-breakfast ng maayos at yung food hindi namin masyado gusto sa McDo is life. Lalo na to. Mabilis ang service dito kahit na madaming tao or mahaba yung pila kasi may nagte-take mag-order tapos may nag-a-assemble na. Parang sa sa Japan din. Sa atin kasi ay meron na din pala. Meron na din sa amin sa sa Cartimar. May kumukuha ng order tapos may taga-assemble na. So mas mabilis yung nila. Kaysa yung cashier mismo yung nag-a-assemble pa ng produkto para sa Jollibee. Wala pa atang gano'n sa Jollibee, McDo pa lang. So kaya ang haba ng pila lagi sa Jollibee lalo na kapagka peak hour. Sali daw kami dito sa mga bata, sabi ni Daddy. Di hawak kamay din tayo daw. Ang cute nila, no? Ayan, ikot lang tayo dito and then sa gondola na tayo sunod. Dondola. Oh, sunod sila. Seryoso ka talaga? Ibang mga niyan, destination niyan. Tignan natin kung asa sarap ko. Sira ulo. Kasi talaga. Hindi, tamo nagpo-formation pa nga sila. Ikot lang. Kasi na yung halika na. pipigtal yung Dito sa Giant Panda tayo. Si teacher magagay. Dito tayo sa Koala House, guys. Kaso tulog ata. Ayun, nasa Kasi night time yung nasa bubong. nocturne. Harap ka naman dito. Sino ba yung tsura niya? Ang cute. Nasa lampak lang na ganyan. Lambitin. Na ba tayo? Cutie. Patrick. Ay, may mga pangalan sila. Wala na? Wala na pa. Dito pa. Ayun madami pa. There used to be 400,000 koalas 20 years ago. Why are there only 60,000 to 70,000 koalas in the world now? Bakit nga ba? Kasi yun for Hina-harvest. Ganon. Tulog na naman. Ayun puro tulog eh. Natutulog si cutie. Sa Panda House naman tayo. Tulog din eh. Si Pooh yun, diba, Daddy? Si Poe o Pooh? Poe. Borlogs eh. Mga lasing yan. Nagwalwal kagabi. Wow. No good. Walwal. Ayun sila. Coach. Imagine mo naman. Carpet. Ayan, manatsyempoan tayong gising, guys. Ano ulit, Daddy? Tapir. Tapir? In the US, they call it tapir. Sa atin, tapir. Tapir tayo dyan. Tapir. Para siyang Hey, elepante na baboy na ewan. Suspect. Asa pa? Asan? Reindeer. Mouse deer. Wala na kanina, nananakbo siya. May something doon kaso hindi niya makita. Ayan. Ito. Si Mudchak. Wala na, di na umahon yung Alas ka na. Another gising. Show yan. Nakita ka ng fresh meat. Hey, well, that's good for eating. Come here.
You want some fresh meat? Come and get it. Umexit na kami guys sa zoo. Wala naman masyadong makikita. Mga tulog yung mga... Sabog. sabog yung mga hayop eh. Or di ko alam, sa kaliwa lang kasi kami tapos pabalik na. Di na kami kumanan pa. Di ko alam kung same lang din yung makikita namin. Umexit na lang kami. Tigre, alive na alive. Yun lang. The rest, mga tulog. Happy-happy na tayo kami. So, ayun, pahinga muna konti dito sa labas ng zoo. Dito yung banda yung zoo. Tapos, lakad ng konting half a mile para papunta sa gondola. Ginhawa. Kating ko. Titas of Manila. Ubikating ko ka. O kaya white flower. May white flower ako, hindi ko na hindi ko mahanap. Bumili ako ng bagong kating ko. Sa biyahe. Kanina nalula ako sa tren. Papunta rito. Kasi nag-cellphone ako tapos medyo pa curve yung mga daanan. Kaya yun. Gondola guys. Medyo lang. Mahaba lang ang pag-aantay. Ito kasing glass floor ang pinili namin. Last station. Hindi. Hindi. Kala nyo balikan eh. So, hindi. Bababa na kami sa third station. Third and last station. Baba ka na. Baba! Labas! Hi guys! So after gondola, naglakad-lakad kami pupunta doon. Kaso hindi namin kinaya. Kasi tuloy-tuloy lang siya. Papunta yun sa trail sa papuntang Elephant Mountain. Kaso 2 hours na lakaran tapos babalik ka rin naman. So sabi ko kay Daddy, wag na. Total kita naman dito yung overlook naman dito yung Taipei 101. Kaso layo. Ayan. Ayan. Yan lang naman ang makikita nyo dun eh. Yun nga lang, kitang-kita siya doon. Kaso, ayun. Ayoko nang pumunta. Napakalayo. Dito na lang. Ayan. Mag-ano muna kami. Late lunch ni Daddy. Dito, malapit sa malapit sa, saan ba yun? Ayan. Yung gondola. Maukom Station. May problema lang kami, nawala yung niya, easy card niya. Siguro nalaglag dun sa zoo nung magbulat-lat siya nung jacket niya. Ayun, mas mura kasi sana kung may easy card ka kasi tap lang ng tap sa sa MRT kaysa yung bili ka ng ng ticket every time na sasakay ka. Ayun. 3 araw pa kami dito. Try kong bumili na lang ulit. Sana mura lang. Diba? Mga 50 NTD lang or 100. So, yun. Here's our order, guys. May fish pa ako. Ito, bean sprout daw. Stir-fried bean sprout. Hindi ko alam kung ano tong green na to. Basta yun. Kailangan ko lang ng gulay. Tapos si Daddy stir-fried beef. And, ano to, Daddy?
Sesame oil. Tea oil. Tea oil rice, 25 NTD. So, 50 NTD. Ito, mura. Plain rice. Ano lang siya? 5 NTD. Yan. Or 10 piso sa atin. Pwede na, di ba? Mura. So, ayun. May nantay pa akong fish. Kain. Pray na tayo, di. Habang inaantay si fish. Ay, may pork ka pa? Sige, may Father, Son, Holy Spirit. Amen. Amen. Nakakainis lang sa kanya kanina. Yung pasakay pa lang kami ng gondola after sa zoo. Wala, nakasimangot na siya. Ayaw niya na maglakad. Diyos ko, baka kung may kasamang bata. Gusto nang umuwi. Kaya sabi sa inyo sayang. Sayang ang pinunta rito kapag mga tamad ang kasama mo. Pero ayun. Si Angelo, pupunta raw dito. Kailan? Next week. Pupunta? Sayang. Hindi pa na pang-abot. Di pa tayo nagpang-abot next week, nandiyan kami. Sayang. Yung ninong ni Chris daw is pupunta din dito next week. So, sayang hindi kami nagpang-abot. O nga, no, para group sana tayo. Sabi mo next time na niya. Thank you. Yan. Ito na yung pork. Fish. Thank you. Sise. Yan. Fish na naman ito, guys. Yan. Kain. Sabihan mo next trip nila, tanungin mo kung saan sila para makasabay tayo. Para may kasama tayo. So, that's it. Tikman natin to. Nirecommend ni ate. Sa mga fish na nakalista doon, ito daw masarap. Kutsara, tinidor, meron pa. So, din soda mo. Okay na. Ano kaya itong guli na to? Talahib yan dito ba? Talahib. Nang konti lang naman yung niya. Bean sprout daw eh. Ang konti na yung bean sprout. Yan gata. Hindi ko alam mo ano. Yeah, kakatakot sa sili. Parang may gata. Kakatakot. Parang gata lang. Mas masarap na ito may sili. Tapos kalyo. Oh. Dili kong sili. Maanghang. Ano yan? Sili. Sili nila. Ano pa kayo? Ito. Kasi dyan. No. Garlic something. Stir-fried onion. Sarap kung ano ang gulay ito. Sili lang. So, see you later. Kain na kami, guys. Food porn na lang. What's up, da? Sarap na ito. Nakalimutan ko palang mag-vlog kanina, guys, nung nasa harapan kami. Anyway, ayan na yung Taipei 101. Ayan. From doon sa may gondola, sumakay kami, nag-taxi kami, bayad 75 per head, pabalik doon sa Taipei Zoo Station. Tapos nag-MRT na lang ulit kami. So, 30 NTD lang yung bayad. 8 stations away doon sa Taipei Zoo Station. Then, nag-transfer sa Red Line, 2 stops after Red Line. So, para makapunta dito sa Taipei 101.
Then, yun lang. Yun lang naman ang hinabol namin dito. Pag-picture dyan sa mataas na building na yan. World Trade Center nila. So, where to next? Where? Actually, kanina pa siya guys yayayang umuwi. Pagod na daw siya. So, sabi ko, daanan na natin. Total, malapit lang naman. Ilang stops lang naman. Gusto ko pa sana mag-Rahway night market ba yun? Try na natin. Sige na. Bukas. Huwag na. Wala tayong lalakarin bukas. Hindi, meron pa. Ang dami pa. Sige, ikaw na. Kainis to. Bukas na, gabi na. Last na, kaya nga night market yun eh. Sana ka na naman gagalit na naman sa Tanggalin cement mo muna station. to. Akin na yan, kakainin ko na yan. Punta na tayo guys sa Rahway night market. Rahway ba? O bala na. Kung hindi ko ma-approach ng tama. Ayan, lakad lang from last station. Shangshan ba yun, de? Lakad lang daw. O yun. Mukha nga binida, no? Ayun, malapit na kami, guys. 10 minutes na lang nalakaran. So, siguro 30 minutes kami naglakad from Shangshan, Taipei 101. Ayun, tapos ang daming turo-turo dito. Kaso doon tayo sa night market. Suko na to eh. Abinida. Sino yung mga beaches? Beaches. Uy, gusto mo nga na? Daddy, refreshment. Opa. Oh, opa. Pagod na dyan. Wala na ano? Umistop doon. Tumawid. Finally, we're here na guys. Daddy, bili muna tayo ano. Milk tea. Ano na ako? Uhaw na ako eh. Ayun o, Rahway Night Market. Yan. Narating din namin. Tara, wait lang. Penyaye. Wala. Tinaw may ampalaya oh. Ampalaya juice. 苦瓜蜂蜜没有，这苦瓜蜂蜜没口感。来，苦瓜蜂蜜加凤梨的。 Ano gusto mo, de? Gusto mo? Blockbuster to guys oh. Yeah, Red Horse Balls. Steam ban ata. Na may palaman. Ah,对。 Pagutom ang amoy. Commercial? May mag-shooting ata. Ah? Si Sanchay. Charot. Set up sila. Anyway guys, ayun, nakaano na kami. Nakalabas na ulit kami ng Rahway Market. Wala lang, naglakad-lakad lang kami. Wala kaming masyado nabili. Naliwa ko masyado sa mga pagkain nila eh. At wala akong nabiling pagkain, di ba? Kaloka. Ayun. Tambay-tambay lang. Buhay na buhay pala ito pag ano, no? Buhay na buhay. Pag gabi. Susunod ako. Sulit ang pagod. Wow, kanina nahihimatay na sa pagod eh. Ay, naku. Akong hihimatay na ito pagdating sa... sa... Thank you. Ang babaitin niyo. Thank you. Reset! Shooting for commercial ata to guys. Ano? Keanu Reeves na mabulok. Tapos dumaan ka, Daddy Bad. Dumaan ka na tapos ano ka, kunwari nawawala. Kevin Hart. Jesus! Jesus! Let's go. Uwi na tayo guys. Got to thank Jesus. We're home guys, finally. Ayan, saktong 10 PM. Dito na kami sa hotel.
Ayun. Malinis na naman. Everyday sila naglilinis, guys. Basta lagyan nyo lang nung ano. Yung sign sa labas na magpapalinis kayo. Kami nga hindi naglalagay, pero lagi nilang nililinis. Everyday bago yung sheets, tapos yung tuwalya. Ha? Linis sa mga Bago nga ba? Ay, oo, bago. Kasi na... naanong ko to eh. Na... Tumagas. Tumagos yung aking bloody. Ayan. Bumili lang kami ng ano guys. Nagduma kami sa 7-Eleven. Bumili kami ng mga tinapay. Kasi may ano pa kami dito. May mga noodles pa. So mag-noodles na lang kami. Pagod na eh. So yun. Ayan mga nabili namin tinapay sa 7-Eleven. Tapos may milk tea pa akong tira. Yan. And, ano ba? Natutuwa ako dito nung nag-inom kami ni Daddy dyan sa kabilang kalye. Nag-CR siya. Akala niya daw condom to. Tuwang-tuwa siya. Aliw na aliw siya sa akin balita. Sabi niya, Daki, tinan mo. Nag-CR ako. May nakita akong ano. Ang cute ng condom. Playboy brand. Playboy brand kasi. Nakakaloka. Ang liit I naman thought they yan. got tiny packages, so look at the size of these condoms. It barely will stick up to my thumb. Imagine their winky is like this. Tama na, may mga rated R na to. Walang hiya. No? So, anyway, yan guys. Pahinga na, mag-freshen up na para bukas naman. So, saan ba tayo? Sa flower farm tayo tomorrow. Kailangan ko, may ano pa ako, may dalawa pa akong imimit eh. Ayan, ay, tatlo pa pala. Katao. Kasi isang tao may order nito. Tapos isang tao lang may order nitong lip soap. And then, tomato serum. And then tong ano, tomato toner. Tapos isang tao may order nito lahat. Yan. Lutalay po. Ko ba ilang kilo? Buksan mo na yung aircon. So, good night guys! See you tomorrow! Tingnan nyo naman yung pagmumukha ko. Tingnan nyo. Yung latte ko. Pero nakatawa kasi ayan, wala ka nilalagay sa... Ay, nagsasunblock pala ako. Ayan, walang retouch. Ang hina lang. Buksan mo. Patay mo ulit. Bye, good night!